Jingle bell, So guys, it's day 8 of our Vlogmas today, and as you can see, galing ako sa Manila, tas ngayon nandito na ako sa Pampanga, and now we're in the church to go to Mass because it's the holiday of obligation today, so we have to go to Mass because it's the Immaculate Conception. So let's go, we're going to Mass. I'm not gonna film here because syempre, respect na lang. Iyak ka? May iyak ka talaga. Tara, kain na tayo sa mga. Ayaw mo? Ayaw mo? Bakit? Yay! Debo. So, titikman na natin yung ilang araw na pinipilahan dito sa New Point. The Mango Grey House. Ito. Ayaw niyang kumain kasi daw sasakit yung throat niya. So, sabi sa mangga. Tikman mo na! So, hindi naman pala siya ganun kasarap. Medyo ang artificial ng lasa. Mas gusto ko pa rin yung mango top sa may dalitas. Oh, pwede ka? Sa akin yan! Dalawa? Dami! Konti lang. See, I've been using my iPhone since I left my camera at home. Pero ngayon, nandito kami sa Chops Chasers. Using my gift check. And after this, papa, station kami. What we ate only cost about 800 pesos, so hindi ko man talaga nagamit yung gift certificate because it's just a little amount. And look, ang dami pong tira. I'm super full na kami pero gusto pa namin ito. It's really yummy. Yung sister ko hindi kumakain ng onions, pero kahit di siya kumakain ng onions, kinain niya yun. So medyo weird. Tapos ito, hindi ko pa naubos. Hindi na kaya, busog na ako. Intense. So, ito, it's another day pala of me not doing anything. Super walang effort mag-ayos and everything. Tapos hindi ko alam na kung nilagay yung contact lens ko, so bulag ako. So, whoever sees me right now, I don't know. Baka sabihin na ang snub ko, gano'n. Hindi ko lang talaga sila nakikita. Kaya, okay. Just an update. Then, my sister is in skin station right now. I'm gonna go there after her, so just waiting for the bill. Look at my sonny's face. Oh my gosh. Buhok free! Wala na tayong buhok, ate. Ako madami. Bumili ako ng bag and nilagay ko lang sa brown bag lahat ng kailangan ko. These are all GCs. Hindi ako nagdadala masyado ng money. Puro na lang gift certificates. Umiwalay muna ako para maghanap ng things for winter. But ang hirap kasi wala akong classes ngayon. So hard to look. Lagi ako nakaganyan. Kain natin to. I-check mo natin. Sumasayaw pa siya. Kain natin ang bakong.
Nothing much today, but I hope you'll watch my next video tomorrow. Thank you so much for watching.